Sana all. Alang nga taong tayo. Let's go, cutter, nangalat si baka. Hindi yung maglaksan ay. Ba, nangalat. What's up mga hunter, for today's video magpapandaw tayo ng trap namin na ano, pang uson-uson tsaka kuray. Kasama natin, Hunter Kulot, Hunter Francis, Hunter Joey, Hunter Brian guys, at ito ang Ilocano Hunter. Let's go. Let's go! Oy! Nagaburanda ni dalatanagyan na niya. Oy! Huli! Huli. Hindi balde. Lata! Muna lang! Pwede mo na ko gamin dito ni. Amo na kabinat. Oy! Huli! Walang huli. Walang huli? Wala. Walang huli. Mahina yung trap niya mga hunter. Mahina. Mahina. Mahina yung trap niya. Ito. Naaladay tagay. Nakasin. Mahina. Tignan din ang alagin eh. Ay. Ngala. Ajay. Oh. Pinagsisiritin mo. Singarod. Mahina ata. Tulo. Wala. Day. Oh, bakit pwede niya? Oh, anin. Dati lang. Ne, panay na ngala kita datan na eh. Hey. Oh, panay na ngalan. Nangala? Open ni Shopee. Sopi! Ne, napana na. Nangalatad tong. Oh, Sopi. Nangalatan eh. Kuha daw umaanter oh. Si Hunter Francis oh. May kuha na oh, patingin. Laki. Oy! Nice. Malaki. One down. Oh, mga Hunter. Yun, dalawa. Basi lang, dito lang. Tabala siya. Hanji ni, naglikaw. May dalawa na tayong mga nakuha mga Hunter. Ito yung kahapon pa. Yung isa. Ano, sana yan, namatay yung tatlo. Tinapon na na. Madinsa nga mabugkuhan. Taiki din. Nakita mo kami sa Facebook ko? Like ka man? Ito pala kasama natin si Sopi. Oy, Sopi. Dito? Wala. Wala mga Hunter. Hindi na lang yung trap natin. Nga pa natulid mo ata ni. Ata ni, kulo. Natulid. Panggamarong. Na? Awan mo lang kita. May tumatawag kulot. Dapit ta? Hoy, Sapi. Tala berbero ka na datoy. Uy, Ano, pamigat. no? Magpusot. Pusot pang 90. Pasan nyo maibot ganito. Hindi natin yung mga trap dito. Mga Hunter. Basit lang.
Ay, wala kang huli. Bag. Nagaw kayo. Awa. Ni? Awan? Awan. Oh! Da. Tingin. Ni? Nagbatek! Bali. Maliit. Oh, ibalik na natin to. Maliit. Masyadong maliit. Pataka. Balik ka na. Nagtakil mabu na ni. Oh. Ito ko na dyan. Alamin na. Ang alata kulo. Tangan. Awan? Ini guys. May nakuha daw si kulo to. Uy, yan, good size. Oo. Ang nag-block dati. Ito meron. Hindi daw nag-lock yun. Napuno na ng ano, lupa. Kakulbay tabo na. Ni? Dadalawa yung huli. Ikatlo yung ano, pinakawalan natin. Tulong tayo dun sa ano. Tutulong tayo magtanggal ng ano mga alimasag doon. May nakita kami nagtatanggal. Tutulong tayo. Baka sakaling bigyan tayo ng mauulam. Ganyan naman sila mga hunter, yung mga ano, bibigyan kapag tumulong. Asar sila. Dito muna ang mga to, mga hunter. Tignan natin dun. Meron daw dito eh. Mga alimasag mga hunter. Wait lang kayo dyan ha. Tignan nyo ha. Tignan natin. Okay, malapit na tayo mga ka-hunters. Ayun o. Tignan natin kung may nakuha. Topi. Ano, nagrugi ni Sopain. Nagpita kain. Sana all. The Riwai. Oh. Sige, pupusok ka tama, Victor mo. Ginagawa nyo. Tutulong tayo. Ini pinagawa mo ito. Oh, seganda ng view. Nakita mo ng bay. Nakita ang talutungan. Ito, pupunta doon mamaya. Kamuming nga lutong aja eh. Ayun yung buya. Mumi ya. Lakayun ah. Kamuming natin talig mo. Ano pinangbayad no? Magasaw. Ni Roman? Kilaw. Ito. Ito mga hunter, 17 kilos. 17. Like up na dyan na.
Nagano na tayo. Magaling kayo ha. Tignan nyo yan. Kasama na. Patay din ang gata. Nice. Dariway. Limasag. Ay, dumain. Najigayam nila po. Nalima dyan. Oh. Dumami yung karga ng timba. Hindi ka magkinampag. Balik ka pagulos ko. Balik ka pagulos niya to. Ala! Ni nakatulog. Umang ako. Ay, nagranggas mo. Naglang. Tagtulit. Tignan niya mga antero, balbaltik. Nanaganda ito kami si Ingles na scorpion. Ulam yun mga antero. Nakikingi lang kami. Yung matatanggal mo sa'yo. Tingnan nyo, ang dami yung tatanggal oh. Tingnan nyo, dumami na yung ulam natin ha? Ito guys, madali lang hulihin. Makipusot ka lang. May huli ka. May kuha ka na. Madali lang maghuli ng ganito. Sariwa. Ayan o, tingnan nyo. Hindi. Nagtatanggal na kami, hindi madali. Tingnan nyo mga hunter, pati jellyfish oh. Kinukuha pala. Kinakain. Kita man tang. Ada semua na. Kilo mana? What's up mga hunter, for today's video nakarami tayo. Ang dali pala manghuli ng dariway. Makikipusot ka lang pala. Ito oh. Nakarami na kami. Hiningi lang namin. Hawaan na. Mababit kasi yung ano mga kagat, yung mga nagbabangka na gano'n. Pag tumulong ka, bibigyan ka talaga. Sopi! Baby, no. Papahuli ka ha. Next. We're going home mga kanter. Sopi oh. Tumama pa kasi. Dumi-dumi muna. Yung ating ulamin mga kanter. Madali lang pala manguha ng ganito oh. Libre pa. Ha? Right mana yun? Wala siyo. Uray ka mo. Buntin dyaw na. Wala siya yun. Ang dudlat ah. Yung lutong ulam. Amulan alam na yung matangad na nagulag tayo dyan. Walay ka arasaw ka dadapay gid nang inangisi no. Sa nabagyo ato. Mura hindi na pito pa daw na. Ya, karga kami. Ito ka lang. Karga mo. Awang kami ko. May isang taon. Karga to manin ano. Diawi din na boy pa. Okay, let's eat mga kanter. Para ito yun eh. Yeah. May kantulat tanong kapkap dali ko na. May nipin. Apeta ni basot tani. Wow. Pigid mo. Kawan siya. Dito na ni pangalan mo. Lagi isimpa mo ba sita pa
Ano talaga ng pagkasta mo, kita nitap ng mga picture mo. Nga mo tan. Basta yan. Tig-igid na. Simpa mo tanay. Ay, mang gawin na nakapinagkaroon ko mo. Sabaw na basi ko naman to. Tinipalaki kumura Jakin pakat Imbes ngay ay wenag saan ka Indaganes na Basta kadi Tinapot mo nga agayan Kasalong may patek ko Tikasken ka Palpirak na puso At mo Diyog marik na patek ko Tinawad mo na kita Ako ang dahilan Ng ating pagkakalayo Baby ko Ay, talaga. Pagawa